Ang ating oras alas 10:17 na. Good morning na imbang nagsapa. Gawi-gawi sa wakgat. Agyo-agyo. Maptang dyan nagsapa sa onsikitidyo namin. At ito pumuli ang inyong Car NG. Ang inyong kasi radio, Peter Mauawang Wasing. At ngayong araw naman, bago yung ating usapang kongreso ni Congressman Marco, ito muna ang ating usapang DLC. At pag-usapan naman natin ngayon ang magandang epekto naman sa ating kalusugan, itong spirulina. At makasama ko ang ating wellness coach naman, Jewel LG. Good morning, Jewel. Good morning, Kap, at good morning sa lahat na nanonood ng RNG. Good morning, good morning. Yan Thank at you once again for inviting me here. walang anuman, basta sa ikabubuti ng kalusugan. Opo. Okay, ang pag-usapan natin ngayon, Jewel, tungkol dito sa spirulina. Ano ba itong spirulina? Ang Kap, yung spirulina, ito po yung cyanobacteria, yung algae, Okay. na marami pong klaseng pinagtatamnan ng spirulina. Hmm. Pero po yung commitment ng company ng DLC ay magbigay ng quality product para sa mga consumer. So, Okay. hindi lang basta-basta ang ating spirulina, ang ating DLC spirulina po Mhm. ay doon itinatanim sa Colorado River, sa California. Mhm. So, California grown siya. Yung California, yun yung largest farm ng spirulina. Sila yung provider ng premium spirulina po. Ano ito? Tanim? Yes Tinatanim? po, tinatanim po siya tumutubo po siya sa salt and fresh water. Okay. But hindi lang basta-basta, dapat quality water ang pagtamnan ng spirulina. So doon po tayo nag-aangkat sa California, Okay. na tinatanim sa Colorado River, na kung saan doon makikita yung mga mineral rich Oh. Rocky Mountain, doon siya tinatanim. At saka yung adequate sunlight doon sa California. Maganda po Ah. para sa chlorophyll ng ating algae. So ito inaangkat pa mula California. Yes po. Okay. So ano na yung mga benepisyo naman ng spirulina sa katawan natin? Napakarami po ng benepisyo nito sa ating katawan. Hmm. Lalo-lalo na po, yung hindi basta yung ating DLC spirulina, gawa ng dumaan po siya sa 40 plus quality assurance. Hmm. So, inaano natin yung benefits nito para sa ating katawan ay quality. Kumbaga, Okay. napakarami, lalo-lalo na sa mga may bad cholesterol, mataas na cholesterol, Mhm. bad cholesterol, napakabuti po niya sa mataas na pressure, blood Mhm. pressure. Mhm. Meron din sa diabetes na Mhm. patient at sa mga halimbawa mga hindi kumakain ng gulay, Oo. mga batang hindi kumakain ng gulay dahil nga po sa kanyang extremely high nutrients Oh. na galing po dito sa spirulina. Not only that, ang ikinaiba po ng ating DLC spirulina ay mataas ang kanyang content ng phycocyanin. Ano yun? Yung phycocyanin, isang substance po na nakukuha dyan sa ating DLC spirulina na kung saan tumutulong sa pagsugpo ng oxidative damage. Okay. Yung mga nasisirang cells ng ating katawan. So ito ay walang pinipiling edad. Pwede sa bata, pwede sa mga matatanda. Ang pag-take po nito po ay pwede na pong i-take ng 3 years old po. 3 years old Yes po. pataas? Yes po. Kahit na yung mga edad 70, 80, pwede ito. Pwede po yan. Paano kung may mga maintenance yung mga gustong mag-take nito? Pwede ba? Ay, yes po, kasi nabanggit ko po kanina yung sa oxidative stress. Mhm. Yun pong mga isa doon sa pag-inom ng mga medicine, yung synthetic drugs. Okay. Ano din, di ba, nakaka-damage na minsan ng ating kidney, nakakasira ng ating katawan pag sobra na ito. So, nakakatulong ang spirulina para po ma-regulate o para po lalong-lalo na kasi antioxidant din po siya. Mhm. So, aalisin niya po yung toxins na mga medicine na ating tinitake. Oh. Yes po, yung kanyang function. So ibig sabihin nito, kahit na sino mag-take nito, 3 years old pataas, kahit na ito ay kahit na ito ay merong maintenance, kahit ito ay may sakit,
po pwede ito. Pwede po kasi ito lang po ay food supplement o dietary Oh, supplement na nakakatulong dahil nga po ito ay gulay, di ba? oo, oo. Mayroon siyang phytonutrients. Okay. Ano naman pong itong phytonutrients, Kap? Mm. Ito po yung nutrients na nanggagaling sa gulay, phyto means plant. So doon po nanggagaling ito at ito po ay pinanggalingan ng ating rainbow phytonutrients. Yun po yung sabi nila sari-saring color ng gulay. Okay. Kap, nakakakain po ba kayo ng gulay sa isang araw? Oo naman. Mga ilan naman po kaya ng servings ang nakakain niyo pong gulay sa isang araw? Konti lang nakakain ko. Konti lang. So, Oo. ang required kasi Kap ng ating body ay at least 5 to 7 servings in a day ng fruit and vegetables. Yung colorful rainbow. 5 to 7 7 servings. servings in a day. Prutas at saka gulay. Yes po. Yun yung required ng ating katawan. Okay. So kayo po, Kap, kung once ka lang kumain ng gulay, kailangan nyo po ng spirulina. Ito pangkwan ano, para kung hindi ka kumakain ng gulay pala, pwedeng Supplement. mag-spirulina ka para supplement nung Opo, kwan. opo. Para ka na rin kumain ng 7 to 7 servings. Depende po kung ilang tablets yung i-take nyo. Like for example, ang ikinaiba ng DLC spirulina Oo. ay meron siyang 500 milligrams sa isang tableta. Okay. So that is, ang dalawang tableta is equivalent to 1 gram. Mhm. So 5 to 7 servings of fruits and vegetables is equivalent to 3 grams ng spirulina. Okay. So dahil nga po 500 milligram yung ating isang tableta ng spirulina, pwede tayong mag-take ng at least 5 tablets in a day. Okay. Pero pag mga bata, syempre maliit sila, pwede ng isa. Pwede ng isa. Opo. Yun. Lalong-lalo na yung mga bata nga po. Di ba hindi sila mahilig sa gulay? Oo. So, painumin mo ng spirulina, kompleto na. At least natulungan na ang kanyang body Oo. na magkaroon ng, like for example, yung may, di ba, for digestion, kasi nga po kulang sa gulay, nakakatulong po ang spirulina. Okay. Sa binabati muna natin, Jewel, ang ating mga viewers naman, nandyan si Pastor Tent Maker, freelancer. Magandang umaga sa Taraking Kapitan at sa guest ng DLC Coach Wellness, Kunana. At kay Richard Vergara, good morning po. Good morning. Panyus po itong aso na Jitsu. Na aso, kinuha po ito sa mismong boarding house ng may-ari noong October 15 ng madaling araw. Please po, okay? Kung sino man po nakakita nitong isang aso na Jetsu, ay paki-inform na lang po sa atin, paki-text na lang po sa amin sa ating 0999-3070-649. Yun, okay? So, saan natin mabibili ang spirulina? Ang DLC spirulina pala. Okay po. Ito ay hindi basta-basta spirulina dahil nga po mataas ang kanyang phycocyanin na kung saan regenerate ng cells. Okay. Ito ay isang uri na napakataas na quality ng spirulina. Mabibili po natin sa DLC. Dito sa Baguio, mayroon po tayong outlet. Maharlika. Saan yun? Anong kan? Sa second floor, 2118. Second floor, 2118, Opo. Maharlika Building. Maharlika Building, katabi ng Singer po. So madali lang makita. Anong singer to? Yung kumakanta? Yung kumakanta sa... yung makina ka. Yung mga makina. Yes po, katabi mismo so hindi siya mahirap hanapin. So, second floor ito sa Maharlika Building, katabi ng singer. Hanapin nyo lang yung 2118. Ito yung opisina naman dito sa Baguio ng DLC Spirulina. Yes po. At marami pa kang ibang produkto doon. Bisitahin nyo sila kasi hindi lang naman spirulina ang meron doon. And Coach Jewel, pag sa mga gustong mag-inquire, paano kanila makokontak? Meron po akong, ito na lang po sa contact number. Mhm. Ibibigay ko sa 0948 0948 45 45 48 48 902. 902. Yan. Okay. So ano pa ang mga benepisyo nito? Meron pa bang iba? Baka may hindi ka nabanggit, Jewel. Madami pa pong benepisyo, lalong-lalo na po sa mga nag-gym. Nag-gym? Opo. Mhm. Kasi nga po, nabanggit ko kanina yung oxidative damage, yung sa sobrang gamit ng oxygen cup.
Oh, So, hindi ba hinihingal sila kasi nga overuse na utilize na nila yung oxygen. So, kailangan na nilang ma-replenish or ma-compensate naman yung nawalang yung nawalang yung nawala. opo sa kanila. So, ang spirulina ay the best po para doon Okay. sa pagtulong doon dahil nga po sa content niya na chlorophyll na kung saan tumutulong sa ating blood oxygen. Meron na ba kayong mga nakabili na sa inyo na umayos ang pakiramdam dahil sa DLC spirulina? Yes po, unang-una po ako yon. Okay? Kasi nga po, um, talagang believer ako ng spirulina. Mhm. The best po siya kasi nag-augment ng ating protein kasi mataas pong content ng protein niya. Mhm. So pag nag-gym, kasi minsan nag-gym din po ako. So pag naglaylay na yung balat natin, kailangan po natin ng spirulina para po mapanatili yung ating muscle. Maging firm. Yes. Wala bang side effect ang spirulina? Ang spirulina ay sa ating, so far sa ating, ang ating spirulina, walang side effect sa akin. Ang side effect niya, gumanda yung aking pakiramdam. Mhm. At of course, pag sa mga iba naman, yung may mga allergies sa seafood. Pero sinigurado naman natin ng ating spirulina ay 100% safe sa toxin dahil nga po doon siya itinanim sa Colorado River, so kung saan pinanggalingan at nagdumaan po siya sa 40 plus quality assurance safety. So safe po ang ating spirulina. Wala tayong dapat na ipag-alala Yes po. pagdating dyan. Nasa magkano naman yan? Ang 150 tablets na spirulina ay nasa 2,200. May sample ka ba dyan? May pakita natin sa camera? Ay, ito po. Okay, ito. Ito po ang ating pinag-uusapan, DLC spirulina. Kung nakikita po ninyo yung hawak ko, ito po, itong isang bottle na to, magkano to? 150 na ba ito? 150 pieces, good for a month. Yan, kung sundin nyo po yung recommendation na 5 to 7 servings in a day, kasi 3 grams po yun, na kailangan ng ating katawan at kailangan ng maraming benepisyo sa ating katawan. Okay, maraming salamat sa ating coach, wellness coach. Okay, bago tayo pansamantalang pagpaalam, Jewel, baka meron ka bang gustong idagdag? Okay po, kung gusto nyo pong mag-consult o kung anong kailangan ng inyong katawan, pwede nyo po akong i-contact o puntahan sa 2118 Maharlika at nandun po ako every Monday to Saturday at 9 to 6 p.m. po. Okay. So maraming salamat, Jewel, at hanggang sa susunod. So para sa ating mga kababayan, pampalakas po ito ng resistensya, maganda po sa katawan, yung ating DLC spirulina. Maraming salamat po. Jewel, thank you. Thank you din At po. sa ating mga viewers, sa ating mga listeners, susunod na po ang ating usapang kongreso kasama ang ating butihing congressman, Congressman Mark Go.